ng Alvin. May voice over pala. Alam mo, Alvin, tuhod lang nakita sa amin dyan. Tuhod o taba mo. Mamaya parang kulang na kayo ah. 2, 4, 6, 7. Dalawa. Ay, na yun. Sana ulit. Ay, gumagalaw ito malaking bato ah. Susunod sa maayos na rin sa pagbalik natin. Uy, hindi mo na hilingin na pa-isa. Ibig sabihin, renovated. Di na maganda yun. Ano? Hindi na maganda pag renovated na. Tama lang yung mga ganyan, nature. May thrill.